Ito na ang cook-off natin. Yes. Pero, bago kayo magluto, ipapakita ko muna sa inyo kung paano. Okay, so, magluluto tayo ng itlog. Papainitin lang natin. And then, maglagay lang tayo ng ganyan, konti lang. We can now put butter. Kasi remember, kaya tayo nag-oil bago yung butter dahil yung butter madaling ma-melt. Sunog. Always remember, when you're cooking eggs, make sure na fresh yung eggs nyo. And don't put a lot of oil and butter. Yung saktong-sakto lang. Yan. Okay. So, lagay din natin ng konting salt and pepper. Ang sunny side up, mga 2 minutes lang. 2.5 minutes. So, I think this is good. We're just gonna slide that. Then slide it. There you go. And you can put smiley faces, di ba? This time, magluluto naman tayo ng ating scrambled eggs. Okay. Scrambled eggs. Yes. So, yung scrambled eggs, ilalagay nyo lang muna dito. Okay. Alright. Then maybe we can use 2 or 3 eggs. Okay. Yan. Alright. So, just beat that. So, you beat your eggs and then you can already put your salt and pepper here, just a little bit. I like spicy omelette. Yep. Ah, talaga? Yes. So, eto na yung scrambled eggs natin. Gustong-gusto ko yung medyo malasado. Alam niya yung ganyan. Pero ang sikreto ng scrambled eggs ko, nilalagyan ko ng konting mayonnaise. So, it makes it more creamy. At saka, may dagdag flavor siya na medyo matamis ng konti. Di ba yung mga kids gustong-gusto nila yung matamis? Yes. Oh, yan. So, eto na. And voila! Yay! And then this time, last na, poached eggs naman. Magpapainit kayo or magpapakulo kayo ng tubig. No? Tapos, pagkapakulo nyo ng tubig, lagyan nyo lang muna siya ng suka natin. Dahil kumukulo na siya, kukuha kayo ng itlog. At ang trick sa akin, I like to strain my egg. Okay. Para lang matanggal yung excess niya. Okay? So, dito natin nilalagay itong ating. Okay? Ang gagawin natin ay iikutin siya. Yan o, ganyan. May whirlpool na, ilalagay lang natin yung ating itlog. Wow! Tada! Para kumapit yung puti, napakapitin lang natin yan. Nang dahan-dahan. Yan, so parang iba-blanket nyo lang yan. Parang kinukumutan yung kulay dilaw. And this should take about maybe 3 to 4 minutes. Habang hinihintay natin yan, mag-garnish muna tayo. So yung garnish nyo pwedeng parsley. Parang medyo may konting arte, di ba? Oh, maganda, di ba? So, kunin na natin. Whoa. Wow! Put that here. Tapos, pagka hinati mo siya sa gitna, ganitong itsura. Simulan muna natin. Eto, buttered vegetables muna, okay? Kapag mainit na yung pan, pwede na nating lagyan ng konting oil. Remember to put a little bit of oil first before the butter. Okay, so ilagay lang natin to. Ano tong mga gulay na to? Carrots, of course! And green peas. Okay, so lagay natin to. Okay? Ang bango. Super bango. We're just gonna put it here. Okay, so this time, we're gonna start prepping our chicken. Kailangan ay lagyan ng pepper at saka salt. So what we do now, we're just gonna get yung mga chicken strips na ganito. Put it in oil. Yes. Flour. And then egg. And then breadcrumbs. So, just get the pan ready and we'll put oil. Ito, medyo kailangan lang slightly madami yung oil. Okay, put that there. Oh, so ano dapat ang color? Gold! Gold. Dapat golden din ang inyong chicken finger. See? Golden, diba? Gold! After naman natin makook yan, gagawin naman natin yung ating mashed potato. Dapat to, very strong kayo. Nag-workout ba kayo? Oo. So just make sure na kapag minash ninyo, wala ng lumps. Okay? So what do we use? Milk. Can you give me a little bit of milk, please? Pero ito, lagyan lang natin konting margarine. Konti lang. Okay, together there. Tapos just make sure na you mix it all throughout, okay? When you put the milk, you have to gradually add it. Ibig sabihin, kasi you don't also want it soupy. Okay, so just scoop this. I want to eat. Ako rin. Chicken fingers with buttered vegetables and mashed potato! Hi, kapamilya! Subscribe!